inyong lahat. Ngayon po ay meron tayong gagawing Shanghai roll na medyo kakaiba. Kasi po, ito ay merong mga halong gulay. Ang mga kakailanganin po nating sangkap ay carrot, potato, onion, kinchay, siyempre yung pong giniling na baboy, eggs, at salt. Dadagdagan din po natin ito ng konting flour para lang siya mag-bind. Umpisa na po natin. Gagamitin po natin, ito ay giniling na pork na 1 kilo. Tapos, 1 piece ng carrots na ilalagay na natin para ma-mix. 2 small pieces ng onion. 2 small pieces ng potato na grated. Tapos, 2 teaspoon ng salt. At ito po ay kinchay. Alam po ninyo, ito ay mabuti para sa mga batang hindi mahilig kumain ng gulay. Kaya po, naisipan kong gawin ang ganitong klase ng Shanghai roll. Mimix lang po natin ito at pagkatapos ay ilalagay naman natin ang iba pang pangsangkap. Naglagay po tayo ng 2 piraso ng itlog para po pampalasa dito sa ating mixture. Dadagdagan din po natin ng 1/4 cup ng all-purpose flour. Ito po ay para mag-bind yung ating mixture nang hindi po ito maging kalat-kalat pagka ating ilalagay na sa ating lumpia wrapper. Ito na po ang dadagdag natin na 1/4 cup ng all-purpose flour para po mag-bind yung mixture natin. Kung inaakala po ninyo na kulang ang salt na nilagay, bahala na po kayong magdagdag or magbawas. Kasi po kanya-kanyang taste natin yan sa ating pagkain kung gusto natin ng medyo maalat or gusto natin ng matabang. Ito po, na-mix na natin. Ready na po natin itong i-roll. Ito po, nakapagsimula na tayong magbalot. Gagawin po natin ito hanggang sa matapos natin ang ating wrapper. Pwede na pong itabi yung iba at yung iba naman po ay pwede na rin lutuin kung para magustuhan ng mga bata. Yung pong wrapper, pwede ninyong basain ng konting tubig yung mga dulo para po kumapit yung at magsara yung wrapper para po magsara siya. Basain niyo po ng konting tubig. Yan na po, nasimulan na natin. Sa mixture pong ginawa natin, nakagawa po tayo ng 50 pieces ng Shanghai roll. Ito po ang iba sa mga nagawa natin. Subukan po ninyo para lalo na po sa mga may bata
magugustuhan po nila ito dahil hindi naman nila makikita na ito ay may kasamang vegetable. Ito na po ang ating finished product na naluto nating Shanghai roll. Subukan po ninyo at tihadong magugustuhan ninyo. Tikman na po natin. Ito po ang itsura ng loob niya na hindi naman mapapansin na meron po itong kasamang vegetable or mga gulay na ating inisama dito. Medyo mainit pa po. Masarap. Gawa na po kayo. Lalo na para sa mga batang pihikan sa pagkain ng gulay. Ito na po ang ating finished product na naluto nating Shanghai roll. Subukan po ninyo at tihadong magugustuhan ninyo. Ayan na po. Maraming salamat po sa lahat ng susubukan ng ganitong klase ng Shanghai roll. Salamat po.